Sa video na to, gusto ko lang magpasalamat sa mga sumusuporta sa akin na walang sawang nanonood ng aking mga videos, no? Na kahit na hindi masyado ganun kaganda. So maraming salamat sa mga YouTube subscribers at sa lahat-lahat na sumusuporta, at higit sa lahat kay Lord. Thank you sa paggabay araw-araw. So I've got a package here and let's unbox it. So ito na, yan, basta natin. Seriously, what the fuck are you doing? Yes, ang ganda ng helmet bag. So ito yung aking bagong helmet. Haba ng ano. So this model is Race Pro Flash 2, bagong design. At ang size niya is medium at ang kulay is gray blue. Ayun, ang ganda. Ganda ng kulay. So marami namang nakapag-review nito, hindi ko na ito i-review. Itatry ko na lang to sa labas mamaya pag ulan ng ulan, kung okay ba yung wind noise niya. At ang sobrang gaan. Ang size nga pala dito is medium, at saka ang bigat niya is 1,450 grams lang, ano. So sobrang gaan. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng kulay. Ito yung pinili ko na kulay kasi kasing kulay ng motor ko. So test na natin to sa labas. Mabuti at maganda yung panahon ngayon, kasi kahapon pagkatapos ng ulan tinamad akong lumabas para mag wind noise test dito sa helmet na ito, kaya pinagliban ko na lang muna. Buti ngayon at maganda yung panahon. Siguro malayo na yung bagyo dito sa amin, yung buntot ng bagyo nga pala hindi yung bagyo mismo. So ngayon regular lang na takbo, 20 hanggang 30. Wala akong maririnig na wind noise dito sa loob. Tatry natin doon mamaya sa main highway. Ang isang mabilisang 100 kph lang. Tatry natin yung wind noise kung may maririnig ba ako na maingay masyado or minimal lang yung wind noise na marinig natin. At saka yung masasagap na wind noise ng ating microphone is tatry din natin kung malakas ba yung sagap niya. So dito tayo sa main highway, tatry. Naka-close lahat na vents, air vents ng aking helmet.
try natin to kung maingay nga ba talaga. So ngayon nasa 50, 55 yung takbo ko, 56. Wala pa akong maririnig na ano nito, wind noise. Saka ang ganda suotin ng helmet. Fit na fit sa akin yung medium ng NHK, ano. At saka comment down below nga kayo kung totoo yung nakita ko o nalaman ko na naka Kevlar composite shell na itong mga bagong labas ng ano NHK. So try natin ito, abot tayo ng 100. Narinig ako na minimal na wind noise. Malakas ang hangin. Iwan ko lang kung sa microphone ng ating camera is malakas yung sagap ng wind noise, ano. Nakadikit lang siya sa cheek pad ko. Inipit ko lang. Hindi tayo masyado makapabilis kasi may mga sasakyan, may malaking truck, tapos sa likod ko may kotse. Hirap na, di ba? So try natin pabalik ulit. Try natin balik. So 50, wala akong marinig. Kanina nung umabot ng 100 may narinig na ako na minimal na wind noise sa aking tenga, pero iwan ko sa microphone ng camera, no. Ngayon pabutin natin ulit ng 100. Ganun pa rin, minimal noise pa rin ng hangin. $110. So yun lang, check ko muna to sa aking laptop yung footage, ano, kung ano ba, maingay ba o hindi sa mikropono ng ating camera. Pero yung sa wind noise na marinig mo sa tenga is minimal lang talaga. Ang ganda ng pagka engineer nila ng mga foam sa loob. Yun, natapos ko ng ma-review ang footage ng ating ginawang wind noise test at satisfied naman ako sa naging resulta ng mga nasagap na wind noise ng ating mikropono mula sa helmet, at okay na okay yung kinalabasan dahil ang ganda ng kuha at saka ang ganda din ng helmet. So goods na goods ang NHK Race Pro, at ito ay ang series na Flash 2. So paano, ride safe palagi at huwag kalimutan maging huwag kamuti sa daan. Ciao ciao, peace.